guys, and welcome to my vlog. And today's video is walis pala may alikabok dito sa gawas kasi grabe na kapal ang alikabok. So bago ang lahat, thank you so much sa ating head Novemberan, sa ating teams ng Alukad and TMS Premier, sa lahat na po ng teams natin. Hindi ko na isa-isahin kasi alam ko naman, alam niyo yun. Thank you so much sa all supports. And before that, mag-enter muna tayo dito. And 3, 2, 1. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby. That's made up, baby, that's made up all that we So, ipapakita lang namin na dito mangyayari sa Middle East pag tuwing Sandstorm. So, yun ang mangyayari sa amin dahil alikabok naman ang aming kalaban. Siguro sa lahat ng mga Middle East. Alam niyo yun. Kaya, pupunta lang ako dito sa taas kasi inom ako ng tubig kasi hindi na ako makahinga dahil ang init din. Super init din dito. And, si Adel nandun pa. Das pa rin namin yung alikabok. Tsaka hindi lang to Sandstorm guys, may kasama kasi siyang yung malakas na hangin kaya hindi ka talaga makakahinga.
Ka naman ito, wad. Naro? Oo. Dilaw niya. Sabi mo pagkalayo niya. Umaabo ang alikabok ba? Umaabo. Ako no? Tatakpan siya pag umaabo. Dito. Dari. Uy, mabubutas yan, mabubutas. Tay, mabubutas. Suway. Sulit ang bigat. Parang puso mo. Mabubutas, guys. Yan, YFW. 12 o'clock na. Naglilinis po kami dito sa labas. Mabubutas yan, mabubutas. Ay, mabubutas.